Ito ang aking ulo. Tirisin mo si Bruce. Order namin. Chocolate. Hindi namin sa chicken. So, bibili na. Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. But it's okay, 'cause the news Hello! So, we're now in Sukat exit. Nakailang take po kami nitong late take na intro na to. Yes. So, we're on our way to visit his family naman. It's been a while for me. Nakailang punta ka na dun sa kanila, no? Nakailang visit ka na? Once pa lang, okay ka na. Nakailang ka na since July. No? Pero ako, I haven't been there since July, I think. Yeah, I haven't seen them. So, I miss them so much. So, we're going there to visit them. You're gonna see them later. Mag-hi sila sana. Oo nga pala, twice pala ako nakapunta na. Yeah, madami na. Actually, madami na siyang times pumunta doon. Let's see what we're gonna eat later. I'm so excited to eat. Kasi every time we meet, kainan lang kami. So, I can't wait to eat. Join us later. Bye! Bye ka. Bye! Wait, pakita namin yung traffic. So, traffic. Sukat area. So, we forgot to mention what we did after going to the gym. Since nakita nyo yun kanina, to start our day. After that, nag-work lang kami the whole time. Yeah, the whole afternoon until now. Kinam na namin in 5-6 hours yung work para lang maaga kami makapunta. And we can leave early also later. And spend more time with them. The more time, the better. Inaambag. Wala na siyang masabi. Siya, kwento mo yung ano, kwento mo yung ganyan. Pakita mo yung ganito. Ganyan ata talaga pag driver, sweet lover. No? Alin? Alin? Yung looks, yung ambag na lang. Buisit ka. Ano yung naway niya? Hey guys, we're almost here. We're 1 minute away literally. Pero before we go down, mag-ayos muna kami ng ewan ko ano nangyari sa likod. Ang dami ata sinakay kanina umaga. So, we're gonna fix that and then off we go. Hi guys! That's Martin and Ate Rain. Oh, shit! Nice. Yeah. Daming kalat sa kotse. Uy, dito kalat ah. Tapos yung isang gamit ay hindi mahanap, andyan lang pala. Oh! We're home! People are here! Si Papa. Ang dami mong utang nga.
Dalawa sa Shopee lang pa. Ang order ka na online? Last one to. Okay guys, kakain muna ako ng lumpia ulam sa bahay. Ba't kain ba? So kasama ko na sila. Hindi na makita. Pero pakita ko sa inyo. Ito ang aking ulam for today's video. Lumpia at kanin. Paired with sweet chili jufran. Double check mo sa 15-minute beauty sa website. Ito ng order. Ayan na yun. Ayaw pa yan. Bakit? Meron yung ano ko, ginger candy. Ako nga, on the way here pa. Okay lang. Yan? Gutom ako. Gutom lang yan. Ay, Kaya. yes. Fish. Hindi, leche plan yan. Eat ka. Makakain ka. Naligo ka na. Kakain mo na ako. Sapang buntis dito. Parang, Aircon? parang sabi ko gusto ko. Nauumay na. Tirisin mo si Brucio. Isisend sa ano. Magalit pa kami. Delikado yun. Baka Bro, say hi sa vlog. Say hi, Fluffy mo ah. Ang bigat din. Bigat din yung takaw. Hindi naman makita yung mukha sa itim eh. Parang isa Tutay niya grapa. Hi. Hindi actual. Sabi sa mama? Join the club. So si Ate Rain nag-order ng food for us for later. Para merong boneless. chicha at for sure gutumin mga to. Kasama yan. Classic yung gusto Ano ba gusto niyo? Oo, honey lemon. Anong gusto mo i-try? So daw niya try to. Uy, kanina ko. Oh, dali. Mamaya try ko yung lip. Baka maubos ko ha. Yung lechon plan. Anong lasa? Matapang yun eh. Di ba parang siyang soft drinks lang? Sarap yan pag tumama. Hindi na kain ng mamaya. Sino gusto nito? Sarap. Ang daming kakampi ah. Save. Tikman natin yung strong zero kalamansi. Kinakain kayo sa ano kami. Paano ito apo yung bigay niyo? Oo. Sige pa. Parang lasang ano? Ang tawag dito? Pag Lasang gamot? naihingi ka ng madaling araw. Busog na busog ka talaga, no? Text mo. Ayan, sige, isa din po. Busog na? Saan po? Busog ka na? 1.5. Vanilla Coke daw. So, lalabas po kaming lahat at bibili ng chicha. So, bibili muna ng inumin at saka ng dessert for tonight's video. Okay, 7-Eleven na kami. So, we'll be buying drinks and dessert. At naglilihi yung isa dito. Anong hinililihi mo? Ang dami naglilihi. So, ice cream. Ano ang gusto mo? Ice cream here. Show them the ice cream. Oh, ito ice cream. Anong ice cream gusto mo dito? Of course. Ano na try Magnum? Teka, ano yun nandun? Mga ano, cornetto. Ah. Pwede na rin ako dyan. So, Magnum ka? Okay, vegan mo ka na? Walang vegan. Ah, si Magnum. Yeah. Oh, Belgian chocolate na. Oh, get one na. What do you want? Wala, ayaw ko. Really? I'm full. Oh, dito na lang tayo sa level. Anong kukunin nyo ba? Ha? Gusto mo? Isang lang. Ayoko. No thanks. Yes, sir. Ikaw bro, anong inumin natin? Hindi ko alam eh. Okay, pipili tayo ng iinumin natin for today's video. Local lang tayo. Oh, local lang. Para mas mura. Ano ba ininom natin? Ano naman? Di ba ito yung ininom natin last time? Ito yung ininom namin nakaraan. Sarap.
Oh, Double light? hindi yung gold. Pero mabili tayo din. So, mukhang mag-Korean na lang kami. Hi, girl! Wala yung vanilla coke niya, so doon na lang kami. Wala rin naman yung gusto ko na Cledor ice cream. I think yun yung gusto ko. So, later, mag-Korea tayo. Korean girls. So, for the guys, anong bibili niya? Yung mura lang na local. Which is, Ito ba ininom natin? gusto mo ata yung matamis sabi mo. Hindi yung mga swabe. Busy. So, hindi sila maka-decide. Kaya mo kuha ng ice cream dito. Eh, kung magpo-Korean, doon na ako. Parang maiba na. Okay, dito kami sa Chicken Chingu for our pulutan. Yan yung order namin. Gcash na lang po. Cash ba? Ay, cash? Wala. Wala akong cash. Wala akong cash. Bulat ka ba doon? Walang Gcash? Walang Gcash? Pag na-punch pala hindi. 290 for 2 family trays. Pa-punch na lang ulit ni Kuya at hindi niya na-punch sa Gcash. Yan, nahanap mo na. Oh, ito na yung kinikrave mo. Chicken sandwich. Chicken sandwich. Push mo yan. Push mo. Ice cream sandwich. Ano pa meron? Gusto mo red bean? Yeah. Or mango? Green tea. Yeah, okay na yung red bean. Baka wanna try that. Anong kakainin mo? Chocolate. Anong bibili mo? Chocolate sa mango. Tagal ni ano. Ay, pepero pala. Akala ko yung kinakain. Ito may kontra itong matcha. Should we try? Matcha. Ito mas marami. Or you wanna try everything? Try everything. Seryoso. Wanna try everything? But, Watermelon. Ano hinahanap mong turtle? Hanap ko yung chips na may turtle, tapos may chocolate sa loob. Nakikita ko yun sa ano. Shop. Ah, alam ko yung sinasabi mo. Kaso Turtle something. wala dito yun. Sure ka? Oo. Magsangyup. Kaso medyo mahal dito sa store na to. Anong kukunin mo? Ito nga, try natin. Masarap. Ano yan? Pero parang hindi. Mukha siyang yogurt. Masarap kaya to. I don't know. Masarap kaya yan, guys. Try natin. Try natin. Get the chocolate na lang, para sure. Hindi, gusto ko to. Parang Vanilla? nakita ko to sa ibang YouTuber. Okay, sige. Is that cone? Oo, cool. Sa ilalim? Lalagay mo to ang takang tita. Okay. Go try. Then this one sa akin. Puro ice cream ang cravings mo ata ngayon. 172. Gcash na. So, ito yung binili namin sa Chicken Chingu. Meron tayong crunchy garlic. Crunchy Siguro ito garlic. yung honey soy and then barbecue dalawa. So good. And another platter. The same thing. And for the ice cream, we got some Melona. Yeah. And ito yung sa amin. Mga samang ko din. Yes! Hindi daw gutom. Ikaw lang hindi gutom. Hindi daw gutom. Sabi ba ayaw mo kumain ng kung ano-ano? Huh? Oh, 1 minute and 30. Tingnan mo kung luto na. I don't know. Paano ba malalaman kung luto? kapag umaano na siya, naglalabas na yung steam niya. Kumain siya ng garlic. Garlic and 3 minutes na barbecue. sabi ko sa'yo. It's so good. Mmm. Yung nasa cake. Ito yung babae na crush yan. Yummy. Habang staple na to sa amin. Yung chimney.
Ang gusto ko help Tita siya. Salad. Ay, ang ganda. Ice cream time! So, we're gonna grab ours. Ano gusto mo mauna? Sandwich. Sandwich. Bilis. Okay. Sandwich. Wow. Buti sila. Plain kasi. RJ, chicken. Rice. First time to try chicken. Busog ka na? Ayaw ba? Puro junk food. Ay, lang. Paunti-unti. May dandalan. Rice. Rice wait lang. Chocolate. Vanilla lang yan. Baka sa gitna pa yung yung filling. Sa dulo? Konti lang pa. Kuya, may laman pa yung isa. Wala na. Oh? Akanin, walang laman. Kasi the chocolate. No? Happy ka? Happy yung combination ng ano niya. Red bean. French fries talaga. Hindi, ngayon The lang red tumawag eh. Lumabas kami. Pero ngayon Naka-air fry lang kami ng baba. Pero dapat twice a day ka naman. Pwede dapat mas malaki. Sarap. Ako naman. Okay, so... Ako naman. Gusto ko. Inintay ko na kaya ko mag-fasting bago ako nag-vlog. Parang cream. Di ba parang cream lang? Pero masarap. Yeah. Wala pa sa akin yung glucose eh. Parang more Pero yung HIV mo, naku wala. Ang ano niya, thick ng fluffy. Ang light niya. It tastes like cream. Sarap naman. Okay, dumata. Hello. Chill. Di ka na. Magkwento ka naman yan. Ikaw kaya kwento. Kwento ko na ayaw mo kumain ng kung ano pagkain kanina kasi ngayon na mo na nakain. Tawa ko din. Actually, madami na siya kinain eh. Madami ako kinain. Hindi na yun lang yan si Besh. Ano masasabi mo? Nakita niyo ang katotohanan. Defend yourself. Dali. Wala. Hey, wait lang! Yes! Hindi ka galit. Pinagpip... Picture. We're dancing, we're dancing. Hey guys! So, nasa kotse na naman po tayo today. Lagi na nga sa kotse ang intro. So, we're going to the mall today. We're gonna buy our first ever Dyson vacuum. Kasi... Kasya ba? Kasha. Teka, intense. Okay. Kasi naawa na kami kay Molly. Grabe yung hair niya. So, we have to purchase na the vacuum. Kasi walang kwenta rin yung walis-walis ko. Parang umiikot lang yung dust and yung fur niya. So, I'm so excited for that. Dinemo na namin siya 2 days ago. And now we're gonna purchase it. But today is a Saturday. October, ano na ba? October 8, I think. Yeah. October 8. Yung last clip or last video na nakita nyo was last week kasi backstory, naiwan itong camera na to sa house nila. Is nagvo-vlog kami dun sa dining kitchen. Hindi na namin nakuha until yesterday. So, we just decided to continue this vlog today by sakto because we're gonna buy the Dyson. We're also with Jiggy again. It's me again! Hi! The hi girl. The hi bye. Bye-bye. Guys, I'm gonna get my lashes done again pala. And Dre is gonna get her lash lifted. Me too. Yes. Kasi may... kasi yung akin. Oo. Tapos yung akin, it's bare. And may party kasi kami later. Skin tone difference. Oh my god. Milk and chocolate. Chocolate. Milk chocolate naman. Milk and coffee. Anyway, may party kami later. Di mas madilim. And then we milk and charcoal. Wait, pala. Malala na pala. Huling pala.
Huling ka, Corl. We're inside the mall already and hahatid ko na lang muna sila Mumi sa lash place nila with Dre. And before I went the store kung saan ko bibilhin yung hard drive natin. Kasi we need an upgrade ng hard drive dahil yung mga hard drive na meron ako, yung mga old school pa. So pag umaalog, na-disconnect ka agad siya. So I need to buy an external SSD na pwedeng ko talagang madala-dala kung saan-saan. And hindi yung sobrang sensitive sa movement. So ito yung sasabi ko na mas portable for me. Kasi pag nag-i-edit, hindi na kailangan ingatan sobra pag magagalaw. Nakapag nabagsak, hindi na siya repairable. So ito sir, parang ano na lang po yun sir, parang microchip lang na sa cash meron pa yun. Pag sa credit card, 11.5 pa rin. Credit card sir, pwede. So, okay din naman siya sir, mas mabilis lang to kasi sir, So yun guys, so I'm not sure kung ano kukunin ko, kung 500 ba or 1 terabyte. Pero baka sa 1 terabyte na tayo para hindi na alangayan yung space na pag-store natin ng mga files for the videos. Pero I'll call Mumi first kung ano mas gusto niya. I mean, ako naman yung nag-e-edit pero syempre investment pa rin to kung kailangan ko in the future ng extra space and still use it ng long term, lalo na kung ano siya, durable yung design. Maganda yung store nila dito. Ang dami iba-ibang klaseng accessories for gadgets. Meron din silang mga memory card na headphones. Saka mga collectibles siguro. Ay, may mga cameras din sila doon. Anong name mo, kuya? Ken po sir. Yeah. Thank you, Sir Ken. Yes po sir, you're welcome. Pwede pa picture na. Sure. So, nagbayad ako through GCash and I got it for 11,000. Bili na ako ng hard drive dito sa Infomax and look for Ken kung gusto nyo ng hard drive. So, sabi ni Kuya, kung may YouTube channel ba daw tayo, susubscribe sila. Kaya naman, baguhan lang naman tayo sa YouTube. Kaya, hanap lang. So dito guys, kung nabili yung hard drive, so look for Ken if you want a hard drive also. Guys, got the goods already. So nabili ko na yung hard drive and then I'll go to Mumi na sa Lash Place. And before kami bumili ng Dyson, mag-stay muna ako doon para sabay kami bumili ng vacuum. Got the clothes ready for my event next week. Hindi ko alam kung anong date pero gagamitin ko na siya for the wedding nila Jerica. Kakabalik ko lang ng gamit sa car, mga pinamili ko kanina. Nilagay ko muna sa car bago ako makipagkita kila Mumi kasi tapos na daw sila magpalash. So mag-CR lang sila and we'll go to Dyson sa Greenbelt naman for the vacuum. So I'm here sa entrance ng Landmark because Mumi texted me to meet up here na lang sa may entrance ng Landmark. Pero apparently nasa gitna pala sila, pumunta sa may bazaar area. So I'm still waiting for them para punta na kami ng Greenbelt, Dyson. Ang lash. Ayan, kamusta ang lashes guys? Finally, nagkita na kami. We're back together. Kamusta ang lash? Ang ganda. Iba yung style na ginawa sa akin ng Rosie and Doll. Anong difference nun sa last time? Ngayon wispy na. Before doll eyes lang. Ngayon wispy. So it's a hybrid of doll and cat eye. Hi, the gang. Hi! Hi! Nakatulog ba kayo? Yes. Sarap. For 45 minutes. Ako kanina nag-shopping na for wedding. Oo. And punta ako sa Zara. So pinakita sa inyo kanina kung ano yung mga nakuha ko na.
So, mag-call ka mamaya, sir. binalik ko na sa car para wala nang bibit-bitin papuntang Greenbelt. Tia, Dyson na kami. We're on the way to Dyson. Here at Dyson. So, bibili na namin finally yung vacuum. Hi Francis. So, ito yung binisit namin ng isang araw. And we'll buy it today for our room. Backstory, the other day we went here, nung Friday, we went here to check out the V12 Slim na Plus, something like that. So, we decided to buy it today. Ano po? May, honestly minsan, dito sa gilid. Ito po siya, sa gilid na pupunta siya. Pero dito hindi. So, sa anong OC? Inisip ko na yung buong ano na. Nabili. Tayo mabayaran. The reason why we're buying Dyson is because of Molly. Hindi na nagiging enough yung pagwalis lang sa room kasi bumabalik lang mabilis yung hair niya. So, we needed an efficient way of cleaning Molly's hair sa room. So, mas mabilis pag vacuum talaga. How was it? Okay naman. Hindi yan nakuha yung dalawang fruit loops. Pero okay lang. So, laging malinis. 4.9. 4.9. 4.9 dahil sa dalawang pirasong fruit loops na iwan. Ito, may air ba yung... Ang cool yung laser. Dumilim. Yeah! So, inisip namin na kaya ba't nag-allergic reaction si Molly. Lagi siya nangangatis dahil sa Montas Night. So, we think ito yung solution na pwede namin magawa for Molly. Kasi grabe talaga hindi na nalilinis na maayos yung room. Tsaka guys, for us din, kasi gumigising na si Ral na puro buhok yung hair, yung face niya. Oo, Yung hair. kasi hindi ako Yung hair matigil niya. nakakaalis ng ganun sa hair ko. Ay sa mukha yung hair ko. Talagang kahit anong angle ng pwesto mo, talagang mapupuno ko ng hair dahil talagang nag-iipon na si Molly sa bed. Oo. Andun lang sa bed yung hair, kaya this is the answer. So I hope di na kami magigising na puro hair yung mukha namin. Can't wait to see the Dyson in action. So ito yung kinuha namin na Dyson vacuum. So yun pala yung name. Yeah, this so, one is the V12 Dyson Detect V12 Slim Detect Slim Fluffy. Fluffy. So ito yung kinuha namin kasi it's perfect for hard floors daw. Eh, wala naman kaming carpet, so okay And na yan. for dog hairs and human hairs. So Human if you hairs. go here, if you wanna buy Dyson, just look for Sir Francis dito sa Greenbelt. Ay, si Sir Francis. Say hi to the Hi, vlog. Sir Francis. Kakaroon din tayo ng stockroom raid. Dito yung stockroom. Hello, new baby. For our baby. Yes. De-demo mo na, testing. Pwede ba i-demo na? Power test lang na. Oo, sabahin mo na i-demo. Power test lang. Yun. Nice, super nice. Did sir, again, once it's open. Yeah, may button dito sa yung one. Okay. And then push. Pwede na pang Incredibles. And this Or one, yung Despicable Me. Dam ko lang po. Yung gun nila. Hinugasan ko. Pero better kung punas lang siya sir. Kasi sometimes pag madalas hinugasan, lumalabo sa time na re-remove mo yung filter. Okay. Pag remove sir, twist mo lang po. And then, Ah. yeah, just wash it with water.
Walang soap. Opo, tapos air dry. Mag-haul na lang tayo mamaya ng mga Unboxing. handpiece nila. Mag-unboxing. In-unbox na ni Kuya yung mga... Wala pa yung mga handpiece. Mamaya guys. Official unboxing of the Dyson Tita. mamaya. Tapos better, sir. First, Full charge before namin to? First investment when it comes to house stuff. Feeling naman namin sulit siya because it's Dyson, may warranty, and gamit na gamit talaga everyday. Finally, nakuha na namin ang Dyson and pinapack na lang ni Sir Francis para makauwi na tayo. Ako nang gagamit Tatry daw muna sa mattress So, after ma-fully charged, maging 100%, try muna daw sa mattress para makita ko ano yung ma-vacuum niya. Nakaka-usi tuloy maglinis ng kwarto ngayon. Nakakaliw na maglinis ngayon kasi ang bilis lang. Handy yung vacuum. So, may dami. Uy, may dami. Ulit-ulit. Ano yung receipt? Thank you. Yay! Keep it! Yeah, thank you, Sir Francis. Thank you, Francis. Mabigat. Mimi, can you turn it off? Thanks. Thank you. Yung ano mo. Madali na siya, guys. Bigat kasi ng Dyson. Ang bilis mo Ang bigat ba? We're going home now. We're gonna prepare. Mag-edit pa kami for today's vlog. Anyway. Mag-edit pa siya for today's vlog. I did my part na this morning. Ngaragang feels. Yes, because it has to be up by 6 p.m. And may party pa May kami dinner party. pupuntahan. Yeah. So we're gonna prepare for that then. We have 2 hours. I'd like to say happy birthday to Mom Ellen! When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. Felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact, but how do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down. You're not around. This is love if I think I've gone crazy. You're so guwapo, ha? Hoy! Sorry. May girlfriend ka? Meron yung katabi niya. How long you been together na? Ano? Kaya na kayo Ay! Hoy, ano yan? Mamorish ka siya eh! Gaano na kayo katagal? Hoy! Gaano na kayo katagal? Ayusin mo. Alam mo yung ganyang arte, may pinataga yan. Oh, gaano na kayo katagal, pre? Ayan! 7 years. Ah. Hindi mo ko namamukhaan. Sino ka ba? Di ba may nangyari na sa atin? Charis lang. Ang mga gwapo niya, no? Nakakatuwa. Ang ganda ng katawan niya. Nag-gym ka? Are you gymming? Ang ano, Jimmy, ayusin mo. Are you gym? Ka, Gymnastic? pagka ganito dapat maayos yung pag-i-English mo. Oh my God, Eric, don't dare me. I know how to speak. Yeah, come on. O, tanongin mo na maayos ulit. Aling sa ngipin ko. Do you go to the gym? Ay, Kasi, orte! syempre ganun talaga. Pag hindi ka masyadong maganda, daanin mo sa utak. Sa bagay. Oo. Huwag kang masyado tumapat sa spotlight, friend, ha? Bakit? Nagmumukha kang disco ball. Oo, kasi... So, grabe ka sa akin. Huy, Hindi, fairness, ang kinis mo dyan sa madilim na parting yan. Ang kinis niya, no?
Basta huwag ka na punta sa liwanag talaga. Diyan, okay, Do you go. go to the gym? Or do you have a gym at home? Sa bahay. Tapos, ano may gamay kayo? Kasi nagtataka lang kasi ako. Hindi ko alam kung nag-gym siya o nagpipills. Wait, don't touch. Ano ka ba? Ay, mami, ihi na po ba? Natawa ko yung mami, sabi niya, ay shit, lalabas na. Okay, ayun. Talaga, di ba pag nag-work ng isang guy, di ba parang may minamotivate? Anong yung pinakaano? Yung chest ba? Yung tawag doon? Yung... Triceps, biceps. Ano Gcash number mo? Oy, feeling ko, kamukha mo si Enchong. May nagsabi na, ha? Pwede. Di, mas kamukha niya si Erich. How can I hurt you, babe? My
Pagod? Happy birthday po! Okay guys, we'll be ending this vlog and see you guys tomorrow. Bye-bye! Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. And as always,